Hi guys! Welcome muli sa ating channel. At ngayong araw na ito mag-unbox tayo ng isang item na nabili ko sa Shopee, which is isang sound card. Umpisa na natin. Hi at welcome back sa ating channel. If bago ka lang sa aking channel, make sure to hit the subscribe button at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong content. So, ngayong araw na to, mag-unbox tayo ng isang item na kung saan ito gagamitin ko to usually for video conferencing. Ito siya. Tingnan natin ang mga content. Well pack naman siya. Saan aking cutter? Yan. So, yan. Well pack. So, yun na. So, ito siya. Kita ba? Ayan. Soundcard. So, okay naman yung packaging niya. Though wala nga lang bubble wrap. So, check natin ang content. So, ito. Check natin. Ganda naman yung ano. Well intact. Walang mga dent. Or walang any damage yung mismong box. So, malinis. So, ito yung laman. So, dalawang cord, audio cord. Namang pang phone to. Okay. Dalawang white cord. Okay. Yung user manual. So, ito na yung box. So, ito na yung pinaka-unit. So, yan. Okay naman siya. So, susunod na video, try natin gamitin tong pinili natin. Okay. So, yun yung mga teka. Yan. Kita ba? So, ito yung mga volume yung mga sound effects na built-in sa mismong unit. So, ito yung mga pag-adjust ng mga volume, echo, okay, tapos yung bass. So, medyo ngayon pa lang ako gagamit nito. I hope pag inumpisa ko naman yung review ng item na to, maganda at worth it. By the way, nabili ko to sa Shopee. Send ko na lang yung link sa description. Okay. So, ito, napakasimpleng unboxing lang ang ginawa natin. So, ang content lang ng box, yung mismong unit, dalawang cable, at yung user manual. Okay guys, so tapos na tayo mag-unbox. So, if nagustuhan mo tong video na to, make sure i-hit yung like. At huwag mo kalimutan mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel. At i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong content. Until sa susunod na video, see you!